So human yung download mao na yung nakabutang seeding, meaning human nag-download usay nakabutang siya diri basta tingala mo nawada na siya diri sa baba. Sa baba. So pag mahuman na siya mo yung itsura, ay right click ninyo, then open containing folder. So gawas na siya, i-continue lang. So muna yung folder. So i-click nito rin setup, then i-run. Yes. Then atong human nun, atong hulaton na human ang installer. So atong i-continue. So subscribe sa atong channel, no, para ma-notify mo next nga mag-upload ng video. Then nakabutang successfully installed. So install na ang Photoshop sa itong computer. So atong tanaw ng Photoshop. So ito then atong open para ma-sure nga naka-install na. So daghan pa tayong mga tutorial nga maabot, no. So subscribe nga, kung pwede share. So naara, no. So open na ang Photoshop, na-install na. So proceed na po sa next nga video.